Do not postpone your loving. May I just share with you a simple letter. Sulat po ng isang nanay. Pakinggan po ninyo, mga kapatid. Mahal kong anak, sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng mata, nakakabasag ako ng pinggan, nakakatapon ng sabaw sa pagkainan. Anak, huwag mo naman akong kagagalitan. Maramdamin ang isang matanda, nagsaself-pity ako tuwing sinisigawan mo ako. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi ko maintindihan ang sinasabi mo, huwag ka naman sanang magsabing bingi. Pakiulit na lang, anak, ang sinasabi mo o pakisulat na lang. Pasensya ka na, anak, ha? Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tulungang tumayo, katulad ng pag-alalay ko sa iyo noong nag-aaral ka pang maglakad. Pasensya ka na kung minsan nagiging makulit, paulit-ulit, parang sirang plaka. Anak, pakinggan mo na lang ako at huwag ka sanang magsasawang ako'y pakinggan. Natatandaan mo ba, nung bata ka pa, paulit-ulit mong kinikwento ang tungkol sa mga kaibigan, mga laruan. Anak, pagpasensyahan mo na rin ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. At anak, pagpasensya mo na sana kung madalas ako'y masungit. Dala marahil ito ng katandaan. Alam mo, anak, pagtanda mo, maintindihan mo rin. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo, anak. Kahit sandali lang. Please, anak. Inip na ako sa bahay. Maghapong nag-iisa. Walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho mo. Subalit nais kong malaman mo na sabik na akong makakwentuhan ka. Kahit sandali lang. Kahit hindi ka interesado sa mga kwento ko. At kapag dumating na ang sandali na ako'y magkasakit, maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan mo na sana kung ako man ay maihi o madumi sa higaan, pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng aking buhay. Tutal, hindi na naman ako magtatagal. At kapag